Ako daw. Go. Kaya. Ting. Rose. Ano mo ulit? Years Yo, later. good morning sa inyong mga kabingka, and for today's video mga kabingka, nanapunta karon rin napita sa akong exciting portion mga kabingka. So natay atuon mga kabingka, kung hilig mo mga buy one take one nga mga pizza mga kabingka, kung hilig jud ka ng mga kabingka, tara food trip tayo dito sa Light Lacson Street, Barrio Obrero ng Dakbayan sa Durian. Let's go. そうなるみんなが見るからkasi sa sulod sa sulod sa isa tapos naman yung mga kapita. Pero tinawan na ito kailangan pangmalakasan ng pizza pa yung peke. Oo, mahibaw. Isa sa tango. Ako daw. No. Hindi na ito may isa. This is a Barrio Pizza. Crispy. Yang penting, Rose, ano mo ulit? Hindi sa Bistro, Malubig. Supposed to be mo siya. Kasi see you in this neighborhood. So, search ka. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.